pa California. Nene, iyan ay lek mo nagwawamos, mas gwin ay damu ay magubdu. Son huwag na'y tuliyaw kumupo, gibat ko na'y lisagwa at toki para beya kumpli. Nene, ay nene nananggadu sa siyempre yung foto, diwat man na tempo. Ay nene tamaguf na dos sa edwa na sinya, taligwi na data nuhit na dos. Uminiti kurason huwa na'y tuliyaw gumupo, gibat ko na'y lisagwa toki para beya kumpli. Nene, ay nene nananggadu sa siyempre yung foto, diwat man na tempo gidahamdu. Kumupo, gibat ko na'y lisagwa at toki para beya kumpli. Pumiliti kurason anay tiliyaw kumupo, gibat ko na'y lisagwa at toki para beya kumpli. Na toki